Dadalhin na sa Metro Manila para maimbisigahan ang isang tauhan ng Pogo sa Porac na nagtangka man manong lumabas ang bansa mula sa Davao Airport. Nakatutok si Jonathan Andal. Ito ang passport ng babaeng Chinese na hinarang kahapon sa Davao International Airport na lalabas sana ng bansa. Ang Chinese nakaalerto pala sa Bureau of Immigration dahil manager siya ng Lucky South 99 ang sinalakay na ilegal na Pogo sa Porac, Pampanga. Lumipad pa raw ito ng Davao para lang makalabas ng Pilipinas. The preferred airports of these Chinese nationals coming in and out of the country are Clark, uh, Palawan, Puerto Princesa, and Davao. For whatever reason, we don't know dadalhin siya sa Maynila para imbestigahan ng PAOC o Presidential Anti-Organized Crime Commission. Isa siya sa labing dalawang persons of interest ngayon sa illegal na pogo sa PORAC na ipinalerto na sa immigration ng PAOK. Ipinalalagay na rin daw sa Immigration Lookout Bulletin Order si Bamban Tarlac Mayor Alice Go at kanyang mga kapatid, pati na si Dennis Cunanan, ang dating opisyal ng gobyerno na naging independent consultant ng mga kumpanya sa likod ng pogo sa Bamban Tarlac at PORAC Pampanga. Lahat po nang may kinalaman sa kaso ng Bamban ay uh, inaapplyan na po ni SOJ at uh, na ni SOJ Jeremy na maglabas na po ng IBLO inter, uh, Immigration Book uh, Bulletin Lookout Order. So sila Mayor, yung mga kapatid niya, Dennis Cunanan and everybody else. Sinusubukan ng GMA Integrated News na makuha ang panig ni Nago at Cunanan. Kanina nag-inspeksyon si Senator Sherwin Gatchalian sa loob ng illegal na pogo sa Pora. Ito na raw ang pinakamalaki at pinakabrutal na pogo na nakita niya. Itinuro ni Gatchalian si Go na sangkot din daw sa pogo na ito sa porak at hindi lang sa Bamban. Ang masasagot ko lang yung mga... Uh, mga kausap niyang tao, nakita rin dito sa Pogo Hub ito. So that's the link that we are referring to. Irerekomenda naman ng senador na suspendihin na si Porak Mayor Jaime Capil dahil sa kapabayaan. Merong negligence na nangyari. Kung ang isang mayor hindi pinapapasok, dapat magsumbong ka na sa polis, mag-report ka na officially, hindi yung tatahimik ka. Dahil kung tumahimik ka, para kanang nang kasama doon sa mga krimen na nangyari. Sabi ng abogado ni Kapil, sasagutin na lang nila ito sa pagdalo nila sa pagdinig ng Senado sa Miyerkules. Pag-aaralan naman ni Gatchalian kung ipatatawag din si Attorney Harry Roque at kanyang dating executive assistant matapos makita ang mga dokumento nila sa sinalakay na Porak Pogo Hub. Inihahanda naman na raw ang ihaing for future case para mapasakamay na ng gobyerno ang abandonado ng illegal na Pogo sa Porak. Kapag inaward daw ng korte sa PAOK, itong 10 hektaryang compound na ito, ire-recommenda daw nila itong maging isang eskwelahan. Mula po rito sa Porak, Pampanga, para sa GMA Integrated News. Jonathan Andal, Nakatutok, 24 Horas.